Okay, so everyone, nandito tayo ngayon sa Solina dito sa ano ba to? Rojas. So, check natin tong resort na to. Isa to sa mga high-end resort dito sa Rojas City. Tara, pasok tayo. Yan, ito yung gate access ng mga pedestrian access and also access ng sasakyan and meron pang mga hall, nandun yung mga function room para sa mga event, and then ito going sa mga rooms. Tapos dito on your right side, papuntang reception. Tapos ito yung tsura ng gate. Ayan. Puntahan natin yung reception area. May mga dala kayong sasakyan, yan yung parking area. Tapos front office. Waiting area, pag maraming mga nagche-check-in. Parking and receiving area, front desk. Hi guys, for the video, very friendly guys na mga staff dito. Ayan, so for another angle, ito yung reception nila pag mag-check-in kayo. May receiving area, meron sila ditong welcome drinks and other offices. Okay, tara, puntahan natin yung area ng function room. Ano nga name mo, ma'am? Stephanie po. Stephanie. Kasama ko si Stephanie. Tinutour namin yung resort para you have an idea and sa mga nagtatanong. Si Kuya, ano name mo, Kuya? Jeff po. Si Kuya Jeff, ang aming driver ngayon. Hindi talaga inaasahan. Bigla lang kami napatour kasi may mga tinignan kami room. Okay, pero good thing, pinayagan nila tayo na i-check lahat ng development. So, sa mga gustong pumunta dito, alam nyo na. So, this is the parking area malapit sa reception. Ayan guys. And dito, maraming golf cart guys. Hindi kayo mamamroblema. Paikot sa buong resort. Ayan o. Very well maintained yung resort nila because, ayan o, makikita nyo naman pati mga dahon-dahon talagang nililigpit, and very attentive yung mga staff. Oh, ayun no. Oh, ang dami mga naglilinis oh. Diba? Tapos very secured. May mga roving guard. May, I don't know kung guard yun. May guard dyan. Okay, let's go. Tapos may mga rooms pa doon. May mga rooms. Pwede daw mag-bonfire, pwede mag-bonfire dyan. Okay, yan pa yung mga rooms niya na ang cute, may balcony, pads, good for two. Ang ganda dyan mag-ano mayo, safe day, ano, photoshoot. Okay, nandito na tayo sa restaurant. Ito yung souvenir shop nila guys. Ayan. Tapos may mga bonsai. ang Balay Payag. Tayo sa Angga Restaurant. Morning. So, ito yung mga food. Stir rice, garlic, crumble. Tapos yun yung ibang accommodation na tinour natin kahapon. Kasama yung staff nila. Hanggang dun. Tapos ito yung garden area. Diba? Sobrang lawak ng Solina, guys. So, nandito tayo sa restaurant ng resort. Yan yung resort na pinakita namin kahapon. And we'll show you a montage or other video na lang kasi madaming kumakain sa loob. Dito sa entrance ng restaurant, meron silang koi pan. Ang lalaki ng isda. And on this part, meron mga nakatanim na bonsai. I don't know kung binibenta nila to pero ang gaganda. Yan yung logo. Bonsai. Tapos ito yung mga accommodation. Okay. For the restaurant, nakita na lang kami ng mga video montage. Tayo dito may sa gilid kabilang side ang swimming pool. Puntahan natin yung beach front. Dito tayo daan sa likod. Maraming kumakain doon sa restaurant. Okay, yung swimming pool hindi namin na tour kahapon. So pakita na lang namin. Merong kiddie pool. May lifeguard dito normally pag may mga naliligong bata. Yan yung restaurant na free breakfast. Doon ka. Hindi namin maikot kasi daming kumakain, nakakaya. Pero marami kaming video doon sa restaurant. Tapos may mga shower area dito banda. Mga seating area. And ganito siya kaganda, guys. Malawak. Tapos nandun yung beach front. Okay. Jacuzzi. Medyo magalaw ba? Sobrang hangin. Gusto mo naman sa ilalim ng mga puno lang. Yan yung garden area. Another open space. And the infinity pool. Ayan. Okay. Punta tayo sa beachfront. Para makita nyo kung gaano din kalawak yung side na to. Although meron na kaming pinakita na ibang angle ng beach front. Ito naman yung ibang angle ng Solina. And ito yung beach front. Kung may mga team building, company events, you can either rent yung ballroom nila or or dito. Na yung volleyball area. Nandun yung bar na tinur namin kahapon. And yung ibang mga accommodation, meron din doon. Okay, punta tayo dito. Medyo low tide lang. Pero mga bandang hapon, normally, mataas yung dagat. Hindi mo makikita yung shore. I mean, eto. Yan, ganyan sa Kalawak, guys. Dito, pwede ka magtambay lang. May mga seating area, may swing. Ito yung beachfront. Low tide siya pag umaga, pero pag hapon, mga bandang tanghali, mataas na yung dagat. Medyo na, pwede na maligo. And kung mapapansin mo, clear naman, walang hindi bato-bato yung buhangin. So malinis and pwedeng company events, team buildings. So, depende sa kung ano event yung mga gusto nyo gawin dito. Diba? Tapos, yun yung tower. So, yun yung bar na currently hindi nag-operate. So, ito yung bar facing the beach. Ganda. So, ito yung bar. So, pwede mo siyang i-rent. Tapos, may open space sa taas. Actually, sir, meron tayong gym dyan. May gym? Ah, may mga amenities pa. Tapos ito yung beach front. Birthdays. No? Birthday? Yes, pwede po. Parang mas mahangin dito. Okay. Ah, nice. Oo. Actually, gusto na titignan namin. Pero yung iba kasi, sir, mas prefer nila yung dito kasi sa beach talaga. Pwede tingnan yung taas? Ano meron sa taas? Open area lang. Ayun pala. Tingnan lang natin yung taas, guys. Para lang makita nyo. Sa taas po, kaya siya, sir, makakater 30 to 50 bucks na lang, sir. Like may mga private lang na... Oo, okay. Malawak din. Yan, guys, so. Kasi ito yung view. Ang ganda ng view. Ah, meron pa. Meron pang taas. Pero hindi na pwede umakyat. Okay. Tara, check ko lang. Meron pa dito ng telescope in case gusto mong mark sightseeing. Hala, ang taas masyado, no? Wow! Ilang floor to? Taas. Ah, wow. Ganito sa kataas, guys. Parang 5th floor na yata to. Ang ganda. Ayan, guys, so. Kasi nga, okay, guys, mas malakas dito yung globe. Perfect sa mga globe user na galing sa Metro Manila. Kasi yan, signal din to, di ba? Parang signal eh. ganda ng view. Okay. So maliban sa bar area nila, meron pang ibang mga recreational amenities na pwede nyong i-enjoy at gamitin. So dito ay check natin yung gym. Wow! Meron silang sariling gym, guys. Ay, sarado. Hindi, may ano, bukas. Oh! Habang nag-gym kayo guys, you have a view of this beach. Taas pa na ceiling, tapos aircon pa. Tapos ayan, kompleto ng gamit. Tapos dito, meron siyang ping pong, may air hockey, billiards, and ayan. Go lang kuya. Daming amenities. Ah, okay, pwede rin. Okay, sa mga magbabarkada, pwede daw to i-rent. This is a KTV. Wow, ang laki. Oh, may lighting fixtures pa. Ang laki ng ano, laki ng TV, guys. With speakers. Just to give you an idea kung gaano siya kalaki. Oh. Kasha dito 15 to 20. Tingin mo, 15 yata kasha. 10. Tapos may ano pa oh. Pwede try nyo nga. Ay, yun. Ah, pa nagsasounds. Ah, wow. Oh, okay. Disco. Ilan to? Ilang ganito? Parang meron pa dito. So, bali dalawa. Oh. Dami pala talaga amenities dito. Kaya pala daming pumupunta. Okay. So sobrang lawak ng space. Pwede doon, or dito. Tapos hindi naman siya ganun kainit kasi ang daming puno. Yan o. Oh, lalakad ka dito. Oh. Yan. Sobrang lawak guys ng beach front nila. Ang ganda ng mga event na gaganapin dito. May mga seating area pa doon. Sobrang hangin. 'Di ba? Yung bar, nandoon kami kanina oh. Sobrang taas. Tapos may volleyball area doon, dalawa. Nandun yung swimming pool. Ito naman ay Palanga. Balay Palanga. Malapit din siya sa beach. Ayan. So, checking all rooms. Balay Palanga, meron siyang porch with swing, tapos table, yan, tapos ito yung labas niya. Okay, ang ganda ng environment. So let's go, pasukin natin yung room with design dun sa headboard, very high ceiling, tapos it extends up to here. Meron siyang, ayan o, open space. Tapos, extension siya dito sa jacuzzi. Ayan. Tapos may lighting feature pa. Oh, wow! Look at that! And also the toilet bowl, the shower, okay. So parang mas malaki to kasi kasama to, 'di ba? Kasya dito, dalawa plus pwede pa mag-extend ng isa. Babayad po sila sir, okay. Tapos meron pang ano, wood and aircon. Yan, okay. So ito yung Balay Palanga. Palanga. Yung kanina Balay Reyna. Ayan yan, no. So mas mahal yon kasi mas malaki and queen size bed dalawa. Tapos few walks, nandun ka na sa beach. Yan yung beach. Tapos dito yung garden area. Ayan. Okay, tapos going around the development, pwede kang sumakay nitong golf cart. Meron din silang van. Daming trees. Ganda ng simoy ng hangin. Tapos yun yung bar. Okay, so 8B Balay Reyna. May under-counter cabinets, may sink. Ayan. And then toilet and bath. Complete toilet fixtures. And then meron siyang queen size bed na dalawa. Wood cladding sa ceiling. Tapos very high ceiling with aircon. Tapos yan. Modular cabinet. Okay. Spacious and wide. Meron pang table doon. So, ito yung tsura niya. Okay. And, ito yung view, balcony facing the beach. Okay. Meron pang ceiling light. Okay, let's go. Okay, so ito yung grand ballroom nila. So, dito ginaganap lahat ng, or hindi naman lahat, yung mga gusto mag-indoor event. So, ito yung parang receiving area. Daming ceiling fan. High ceiling na rin. Tapos, parang may receiving area or counter doon. Tapos, greeneries, guys. O, kita nyo naman yan. Para kayo nasa forest. Sobrang, ang tawag sa Tagalog is luntian. So, dito is may mga, ayan, no? Sobrang lawak. Parang football. Tapos may mga access sliding doors dito. Ayan. Pasok tayo. So nandito tayo sa Gigantes Grand Ballroom. Okay. Oh, wow. Centralized aircon, high ceiling, madali siyang i-design. Sa mga designer, kung gusto nyo maglagay ng mga ceiling design, may chandelier na made of shells. Ganito siya kalawak. It can fit or accommodate up to 50 to 80 for this function or grand ballroom. Tapos meron pang extendable. Tama, no? Pero kung gusto nyo ng below 100, pwede na dito. Pero kung more than 100, ito yung option nyo. Pabubuksan nyo to. Ayan, pabubuksan nyo yan. Oh, ito mas malaki. So, bali tatlo siya, no? Ito yung ito yung gitna. So, ito kasha more than 100. Tapos, kung talagang big event, bongga yung event nyo, pwede yung pabuksan yon. Mula doon, papunta dito, ganun siya kalaki, guys. Parang kasha 500. Para siyang ano anong tawag doon sa mga show? SMX. Para siyang ganun. Ayan, no? Oh, yun yung una. Pinuntahan natin, kasha below 100. Dito naman, kasha more than 100. Or almost 200. Tapos dito naman, kasha din mga 50 to 80. Pare-pareho lang yung design nila, guys. Pero yun nga, high ceiling, daming pin lights. Tapos madali siyang i-design ng mga designer nyo. Kasi ready na yung mga pang, ano, yung mga back, yung mga, ano ba tawag doon, ceiling design. Madali siyang kabitan. Tapos may mga design na rin yung walls niya. Parang konting retouch na lang. Yung likod nito is dito yata ilalagay yung ano meron dito. Check natin. Ayun. Ah, wala na. Dito yung access ng mga sound. Sound system. Ayan. May mga comfort room. Grabe, ang laki. Tapos ang daming sliding doors that opens up to the open space. Big and wide, expansive greeneries with lagoon on that part. Grabe. Tapos, yun yung pinakadulo. So, tatlo yung ballroom nila or hall. So, yung kanina, nakalimutan ko, ito naman iba. So, tatlo siya. So, perfect for any event or any occasion na gusto nyong ganapin dito. Okay? Ito yung other side. Ito yung drop-off area ng mga guest nyo dito sa side na to. Tapos may mga door na papasok dun sa iba't ibang hall. So, per hall, meron siyang mga entrance. So, pwede siyang hatiin kung hindi kaya yung ganong kalaki. Tapos, nandito yung mga CR nila. Ayan. Girls, boys, and then, I don't know kung ano pa meron doon. Staff room. Ano meron doon? Mga... Ah! Air-conditioned room. Pag naubusan na. Pag naubusan na doon, pwede pa dito. Good for? Four. Tapos, sa inyo pa to, dito na side, ano yan, na yan? Sir. May mga, ano dyan? Pero apart pa sa inyo? Yes po. So, para siyang farm? Opo. No? Eh no, may mga bunga yung mangga. Ito. Bunga na kasi ng mangga ngayon, eh, malapit na mangga. So, yan. Drivers ng mga guest? Okay, pero rented? May like okay. 1,000 breakfast. Okay, so syempre, pag pupunta ka dito, hindi ka, or may event kayo, hindi ka naman pupunta dito ng one night. So normally 2 nights, tapos kung galing ka pa sa malayo, may driver ka, pwede mo siyang stay dito. Na-rent yan. Malapit lang yan dito sa parking. So I guess pwede rin mag-park dito or doon sa may entrance. Yun yung entrance guys. So, nandiyan yung reception and parking area. Okay? Tara! So, bukod sa resort, actually, combination siya ng ano eh, farm, beach, resort. Ang daming bunga ng mangga guys, so pupunta kami ngayon sa another development nila. Ang dami po, may mga basketball court pa dito. Ah, okay. Ano to? Ano naman to? Cafeteria. Oh, pwede rin pala. Ang daming... Okay, sa mga business... Oo, businessman. Hello guys! Feature muna kayo dito sa video namin. Welcome to our channel. Let's eat. Okay. So, another room. Malaki din siya. Pwede, kahit nga birthday. Birthday, pwede. Air condition, guys. Tapos full glass. Tapos maliwanag sa labas. Oh, yung ceiling niya maganda din naman. Daming pin lights, daming strip lights. Cove ceiling. Aircon. Air condition, tatlo pa yung aircon, guys. Oh. Tignan niyo yung kung gaano siya kalaki from this angle. Oh. Kung may mga business meetings kayo, diretso na check-in or mga retreat, tapos dito mag-program, pwede. Kung medyo maliit lang yung budget kasi masyadong malaki dun sa hall. So, ito yung other option nyo. At least nakita din natin. Okay? Ganda. Tapos may mga magaganda pang staff na kumakain. Greeneries, oh. Very well maintained. Kung saan ka pumunta, ang daming mga naglilinis. Kasi sobrang laki din ng development. Ano pupuntahan natin dito? Aviary. Ano yan? Mga walang ahas dyan, ha? Dito mukha may ahas, oh. O, yan, oh. Bunga na yung mangga. Ah, okay. Meron silang parang mini zoo. Oh, yung mga bata na kung may mga dala kayong kids, pwede nyo dalhin dito. Mag-enjoy sila dito. Ang cute ng... Ay, sorry guys. Gusto ko lang kayong videohan. Puro puti. Tapos, ay, wow. May pabo. Ganun yun, di ba? Ay, peacock. Kukak, kukak. Paano ba yun? Oh, ayun nilang bumuka. Ano to? Ito yung manok na ano? Ay, manok ba yan? Ano ba yan? Ala, first time ko makakita ng ganito ibon. Ang cute, pero usog. Saan galing yan? Oh, ayan siya guys, oh. Ibang klase ng kalapate. Ala. Teka, hindi mo focus eh. Oh, ayan, oh. Ito pa guys, oh. I don't know kung nakikita nyo, pero first time namin makita tong ibon na to. O, kung alam niyo yung pangalan, comment down below. Wala nakalagay. Ito, ibang klase ng mga kalapate. Medyo mga ano. Ito, yung mga lokal to. Piling ko. Kasi yung isa kanina, yung kanina, Amerikano. Puro puti. Ito naman, mga native chicken. Pang tinola. Yari kayo mamaya. Sa restaurant, umorder kami kanina ng ano? Chicken binakol. Kayo pala yun, ha? Kaya pala yun. Okay. Ang lawak. Sooner pag sobrang nagbumalik na yung travel, baka gawin nyo na naman tong ano, mga rooms. Ang ganda. Oh, meron pa ditong mga... Oh, puro kalapati. Ah. Nagbebenta kayo dito? Hala! First time natin nakakita dito, kalapati. Tingnan mo, parang pang sabong guys. Hindi, bakit ganyan yung ano nila? Ba't ganyan? Tumatayo yung ano nila, ang cute. Pero pwede hindi nila. Ang cute to. Oh. Dutch. Oh, mukha silang reyna na yung, alam mo yung, di ba, yung nasa leeg? Bumubuka. Oh, ito naman, ibang klase naman to. Brown naman siya. Okay. Ito naman is, yan. Hindi ko alam kung saan country yan, pero ito itsura niya guys, oh. Aray, aray, kinayot ako. Ito naman, ibang klase naman. Yung ulo niya, oh. Oh, basahin nyo guys. Ayun. Teka. Puntahan natin si you know, si Peacock. Aray, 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 aray. Kinagatak na. Teka guys. Ito. Wow. Beautiful. Nice. Nagpakitang gilas. Sige, talikod. Yan, sige, sige. Oh, wala, nagpapapicture talaga siya, oh. Ang cute. Yan yung nilalagay sa mga pageant may, eh. Oh, tumalikod din siya para mabidyohan. Di ba siya nahihirapan yan? Di ba yung mabigat? Cute, thank you. Thank you for participating in our video. Talagang, oh, pati nag-side view pa siya, oh. Oh, di ba? Nag-side view pa siya, guys. So, I hope na na-entertain kayo sa ating performance dito kay Piki. Peacock yan, di ba? Peacock ba yan? Ah, white. P-fold? Ah, ayan. India. Blue peacock daw, guys. Pero puti siya. Ang Importante eh. Ayan o, ganyan siya kaganda. Okay? Yun, mga native chicken na pang tinola later sa mga gustong umorder. Ito naman yung mga, yung native ano to eh, native peacock na medyo hindi bumubuka pa. Medyo tamad pa siya. Ganda. Oy, ito, may other ano, may other design may. Tatlo. Kala ko ah. Kala ko ah. Wow. So first, ito si Green Pipaw. Pipaw o Pipaw? Hi guys! Iikot yan eh. Hintayin na natin kung gaano siya kaganda. Oh, oh wala. Harap. Yun. Perfect. Oh, ayan, ayan. Bumuka tong isa oh. Bumuka, ayan. Ah, pag nakakita sila ng tao. Ang ganda. Pag nakakita sila ng tao, umaano. Sobrang lawak ng resort na to. Ang laki pa ng potential at mga development na pwedeng gawin. So, medyo magulo lang yung presentation namin or yung, kasi hindi talaga dapat namin itutur to. Kaya lang, syempre, nandito na rin naman kami and pumayag na si Madam na itour namin yung resort. So, tinour na namin. So, siguro magpapakita na lang kami ng mapa, yung picture, kung paano yung pagkaka-arrange ng mga developments nila kasi putol-putol or sabog-sabog yung video natin. Ang importante, nakita nyo kung gaano kaganda, gaano kalaki yung mga rooms at yung beachfront, garden area at yung mga event na pwede nyong gamitin or i-rent. Okay? So, balik tayo and punta tayo sa ibang area ng resort na to. Kaya naman siyang tapusin ng tour ng mga kalahating araw. So, yan si Madam na napakabait. So, okay? Let's go!